ng Islam, ang buong pasabot sa Islam is kalingaw, yung kapayapaan sa Tagalog pa. At ang Islam, alam mo ba kuya kung anong unang reliyon dito sa Pilipinas? Muslim. Islam? Oo. Oo, mga Muslim. Ano yung sa may pagkabalunin mo? Yun naman ang unang anong reliyon pa sa Pilipinas eh. Mga Muslim. So ang unang reliyon talaga dito sa Pilipinas is Islam. Nung dumating dito ang mga dayuhan, sila, ano, sina, yung mga Espanyol, sina Magellan. Na sa Luzon, maraming pinatay doon ng mga Muslim, ng mga Espanyol, ng mga dayuhan. Kasi ang mga Espanyol noon, kapag hindi mo tinanggap ang kanilang reliyon, patyon ka, kuklan ka gulo, hindi din mo dawatan ng lang reliyon. Pero ang mga ninuno natin sa Luzon, ipinaglaban nila ang kanilang reliyon. Yung iba tumakas, yung iba nakipaglaban, yung iba napilitan pumasok sa Kristyanismo. Kung kitawag na Tagalog, kay kanang mga tao sa una, sa sentro sa Manila, tumakas sila doon sa tabi ng ilog. Ang tawag sa kanila, Taga-ilog. May kitawag nga, Tagalog. Nga na. Tapos si Jesus, usa na kapropeta sa Islam. Dili may matawag ng Muslim kung dili na mo mahalon si Jesus na propeta ug sugo sa Allah. Ana. So sa inyo si Jesus usa ka Ginoo. Yun ang pagkakalam ko ya. Pero how many percent na ikaw ay naniniwala na si Jesus ay Diyos? 100%. Wala nang maano ako talaga. Yun ang paniniwala ko. Na si Jesus ay Diyos. Oh. Okay, tanungin kita. Sinong lumikha ng langit at lupa? Ang pagkakalambulan, yung Ama. Yung Ama. So, ibig sabihin, kung yung Ama yung lumikha ng langit at lupa, ano ang tawag ni Jesus kay Maria nung ipinanganak si, ano, ipinanganak ni Maria si Jesus? Anong tawag ni Maria kay Jesus? Anak o Diyos? Anak. Anak. So, but pasabot, dili Diyos eh. Jesus, dili sa Ginoo. Kasi kanila yun. Sa kanilang pamilya, siyempre. Pero yung sa atin... Kung sa pamilya nila, buot po sa buot, si Maria, ginuhod. Hindi, iba naman yun. Pag kung sa ano... Yung, kasi si Maria at saka si Jesus, pagkakalambo dyan, kinatawan lang na yan ang Ama yan. Si, nang dumating ang anghel kay, ano, kay Maria, sabi kay Maria na ikaw ay magbubuntis ng yun isang lalaki na siya ay magiging propeta na ang kanyang anak, ang pangalan ay si Jesus na Mesiya. Okay. Yan ang pagkakalam. Okay, so but pasabot, ang Ginoo, dili niya anak si Jesus. Kaya nga naman, si Adam, si Adan, ang pinakaunang tao, walay mama o papa. Wala. Ginawa siya mula sa lupa, sa putig. So, ibig sabihin, si Jesus, wala lang siyang ama. Ngunit mayroon siyang ina. Hindi, mayroon ama siya. Kung sinabi mo, so ibig sabihin, mayroong nangyaring contact sa pagitan ng Diyos at ni Maria. Mayroon, wala? Hindi. Iba naman, kasi ang pagkakano sa, ano, ang naturinga na ama ni Jesus. Si Joseph. Pero dili na tunod niya ng papa. Oh, dili. Kaya sa Biblia, yun lang. Basahin niyo ang Biblia, kuya. Yun lang ang ano, kasi ang ano doon, yun na nakabuntis kay Maria. Pero sa Biblia, kung basahin niyo mo, na ay limang amahan ni Jesus. Mabasa niyo mo dito, si David, papa daw ni Jesus. Si Joseph, papa daw ni Jesus. Si Solomon, papa daw nun ni Jesus. Tapos kung sa Trinity, di ba Trinity kayo? In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Okay. Kung tatanungin kita, kuya, ilan ang Diyos? Yung pangkakanak ko, isa lang. Ay, isa lang. Dalawa ang Diyos. Yung ama at saka yung anak. Yung anak. So, ibig sabihin, nung mamatay si Jesus, ilang araw namatay si Jesus? 3 days. Kung sino ang Diyos nang mamatay si Jesus? Yung Ama. Yung Ama. So, ibig sabihin,
kapag sinabing namamatay ang Diyos, ibig sabihin may katapusan pala ang mga Diyos. Yun ang ano nila, kasi ano lang naman yun eh. Pinakita lang nila sa tao. Mm. So nung kung sabihin natin na si Jesus nilansang sa cross dahil sa kasalanan ng tao, so ibig sabihin na lahat pala ng kasalanan ng tao na patawad na, ganun. Yun ang pagkakaano, tinubos niya ba? Oh, tinubos. Okay, kung halimbawa, meron akong anak na apat. Ang tatlo kong anak, mga kriminal. Ang isa ay mabuting bata, masunurin. Isasakripisyo ko ba ang mabuti kong anak para sa tatlo kong anak na mga kriminal? Kumpurme naman. Hindi. Kung sa batas ng tao, halimbawa may anak ka kung babae, nirip ng halimbawa may dalawang lalaki na mag-ama, nirip ng ama yung anak kong lalaki, yung babae kong anak. Sino bang dapat makulong, ang anak o yung ama? Siyempre yung ama na nag-rape. So hindi pwede makulong yung anak na hindi nag-rape sa aking anak na babae. So kung sa batas ng Diyos, hindi ganun ang batas ng Diyos na kanyang ilalansang ang isang propeta o ang isang propeta para sa kasalanan ng lahat ng tao. Dahil ang Diyos naman ay mapagpatawad. So hindi kailangan ng pagpadanak ng dugo para patawarin ang kasalanan ng tao. So kung nakaiuban pang question ko ya about sa Islam, kung sa mga Muslim, pwede po kayo bumisita dyan. Ha? Kaya, mga ano ba yan? Mga